Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Dakil. Taong 1962, Cotabato. Noong mga panahong ito, medyo pinangingilagan ng mga tao ang baryo ni Dakil. Kahit na binata na siya ay malakas ang paniniwala niyang may mga ibang nilalang na nagbibigay ng takot sa mga tao. Sa katunayan nito, marami ang mga sabi-sabi na kapag may mga dayo na tutungo roon, ay hindi na nakakauwi ng ligtas. Marami ang mga haka-haka na umusbong, kabilang na roon ang pagkakaroon ng aswang sa kanilang lugar. May mga nakapagsasabi ring ginagawang alay ang mga dayo para sa isang tinaguriang Diyos ng mga mandirigma. Nang mga sandali ring kasing ito, ay may mga nagaganap ding rido sa pagitan ng mga angkan, kaya isa yun sa tinitingnan na anggulo ng mga tao. Dahil sa pangyayaring yun, maging ang mga magulang ng kabataang nakatira sa naturang baryo ay nababahala na rin para sa kaligtasan ng kanilang mga anak. Hindi nila ito pinapayagang lumabas, lalo na kapag sasapit ang gabi at kabilugan ng buwan. Isang gabi, nasa kahimbingan na sila ng tulog nang biglang magising si Dakil. May mga naririnig siyang paghuni sa paligid na tila umaaligid sa kanilang baryo. Kinilabutan siya dahil doon, subalit ang kanyang takot ay nahaluan ng kuryosidad. Dahil dito, nagpasya siyang bumangon at lumapit sa bintana. Bahagya niya yung binuksan para sumilip sa labas. Gawa ng maliwanag naman ng buwan, kitang-kita ni Dakil ang buong paligid. Ilang sandali rin siyang nagmasid hanggang sa makita niyang merong gumagalaw sa hindi kalayuan. Sinipat niya ng maigi yon hanggang sa mawari niyang parang mga tao yon na mabibilis na gumalaw. Agad na naisip ni Dakil na baka magnanakaw yan, kaya sinubukan niyang gisingin ang kanyang ama. Subalit, nabigo siya dahil mahimbing ang tulog nito. Dahil doon, nagpasya na lamang si Dakil na bumalik sa kanyang higaan. Sa halip na matulog noon, minabuti niyang magmatsyag sa paligid upang makasiguro na hindi mananakaw ang kanilang mga alagang hayop. Nakaidlip na lamang si Dakil nang maramdaman niyang bumangon na ang kanyang ama. Kinabukasan, naging matunog ang balita sa kanilang lugar patungkol sa isang batang nawawala. May mga alagang hayop din na natagpo ang patay at wala ng dugo at mga laman loob. Kailangan bantayan natin ang ating mga alagang hayop. Paniguradong hindi lang magnanakaw ang gumagala rito. Tsak na magiging alay sa pinuno ng mga aswang na yan ang batang tinukot nila. Saad ng ama ni Dakil. Sinabi pa niya na kung may maglalakas loob lang sanang labanan ang mga aswang na yan, paniguradong mapupuksa nila yun lahat. Nung mga sandaling yan, may kung anong puwersa sa loob ni Dakil na nagnanais na tuldukan ang paghahasik ng lagim ng mga aswang na yan at maging ng mga tulisan na kadalasang nagbibigay ng takot sa mga tao. Ngunit, dahil wala naman siyang ibang kakayahan, alam niyang malabong mangyari yon. Sa pagdaan ng mga taon, ang apoy na nag-aalab sa loob ni Dakil ay hindi na rin nawawala. Hanggang sa mga puntong yon ng kanyang buhay, ay wala siyang inisip kung hindi ang tulungan ng kanyang mga kanayon. Isang gabi, kabilugan yon ng buwan. Napabalikwa si Dakil dahil sa mga yabag na kanyang naulinigan. Lumakas agad ang kabog ng puso niya, gawa ng iniisip niya na baka may aswang na umaaligid sa kanilang bahay. Dulot ng kanyang kuryosidad, bumaba ng marahan si Dakil sa kanilang bahay. Wala siyang ibang dala noon kung hindi ang kanyang itak.
Saktong pagkababa niya, nagulat siya noong marinig niya ang ingay ng kanilang mga alagang baboy. Malakas noon ang kanyang kutob na baka sinusubukang biktimahin ng aswang ang kanilang mga alaga. Isinantabi niya ang takot na kanyang nararamdaman at tinungo ang kinaroroonan ng kanilang baboy. Habang papalapit siya roon, ay narinig niya ang igik ng kanilang baboy. Subalit, saglit siyang natigilan noong may narinig siyang malakas na ingay na parang may pinalo. Tumigil na rin sa pag-igik ang kanilang baboy noon, kaya pinili ni Dakil na lapitan ang kinaroroonan ng kanilang alaga. Ganun na lang ang gulat niya nang makita niya ang dalawang lalaki na nagtutulong-tulong para ilagay sa loob ng isang sako ang isang baboy. Napailing si Dakil, gawa ng ang buong akala niya ay mga aswang yon. Subalit nagkamali siya dahil mga magnanakaw pala ang nagkaroon ng interes sa kanilang mga alaga. Mga hayop kayo? Anong gagawin niyo sa alaga namin? Bulong niya sa sarili, sabay takbo upang sugurin ang pinakamalapit na magnanakaw sa kanya. Hindi kagad siya napansin ng dalawa, gawa ng pagiging abala nila. Nang nasa likuran na ng isang magnanakaw si Dakil, buong lakas niyang tinaga ang leeg nito. Napaungol yan, kaya napalingon sa kanya ang isa pang magnanakaw. Subalit bago pa man ito makagawa ng kanyang hakbang, inulit pa ni Dakil ang kanyang pagtaga sa leeg ng kasamahan nun. Sa ikatlong beses niyang pagtaga, ay napugutan ng lalaki at gumulong ang kanyang ulo sa lupa. Yan ang nararapat sa inyo! Sigaw ni Dakil. Halos hindi siya makapaniwala dahil yon ang unang beses niyang makapatay ng tao. Noong una, hindi nakagawa ng kung anumang aksyon ng ikalawang magnanakaw, subalit nang mapagtanto nito kung anong ginawa ni Dakil sa kanyang kasama, agad din yung bumunot ng itak. Sumugod siya kay Dakil ng mga sandaling yon at nanginginig sa galit. Dahil sa naramdaman niyang galit, hindi naging alintana sa kanya ang panganib na pupwedeng ihatid sa kanya ng lalaki. Sinalubong niya rin ang atake ng lalaking yon at naglaban silang dalawa. Nasa kalagitnaan sila ng kanilang paglalaban nang may maaninag si Dakil na tila hubog ng isang tao na nakatayo sa hindi kalayuan. Nakamasid lamang yun sa kanila, kaya inisip niyang baka kasamahan yun ng lalaki, kaya ninais ni Dakil ang umuwi sa kanilang bahay para ipagbigay alam yon sa kanyang ama. Akmang tatakbo na sana siya pabalik sa kanilang bahay nang mahawakan siya ng lalaki sa kanyang braso. Pumwesto rin ito sa kanyang likuran at inambahan siya nitong gigilitan sa leeg. Subalit, bago pa man niya magawa ang naturang bagay, nagulat si Dakil nang may narinig siyang ingay na parang dumaan sa gilid ng kanyang ulo. Ang mas ikinagulantang niya ay nang mabitawan ng lalaki ang kanyang itak at agad din siyang nabuwal sa lupa. Nang tingnan ni Dakil, halos hindi siya makapaniwala nang makitang may nakatarak na palaso sa noo ng magnanakaw na yon. Hindi niya alam kung sinong may gawanan, pero napalingon siya sa kinatatayuan ng taong nakita niya noong magtanong ito sa kanya ng, Buhay pa ba yan? Dahil bahagya pang gumagalaw ang lalaki, sinabi ni Dakil na buhay pa yon. Agad namang lumapit sa kanya ang naturang tao at nakita niyang isa palang lalaki yon na sa kanyang tansya mga nasa 50 at 60 ang edad. Nakasuot yun ng lumang damit at balbasarado. May kung anong inusalang matanda sa magnanakaw at ayon sa kanya, hindi madaling malalagutan ng lalaking yon hanggang sa maisagawa na nila ang plano nilang pag-aalay. Halika't may gagawin tayo. Alam kong hindi lamang magnanakaw ang talamak dito sa inyo, kung hindi maging ang mga aswang. Tutulungan kita para magkaroon ka ng kanyang basbas at patnubayan kanya sa paglipol sa mga aswang. Saad nito.
Dahil inisip ni Dakil na matagal na siyang naghihintay ng pagkakataon para mapuksa ang mga aswang na nananalasa sa kanilang lugar at maging sa karatig probinsya, pumayag siya sa kagustuhan ng matanda. Iniligpit nila ang bangkay na napugutan ng ulo ni Dakil at pagkatapos ay nagmadali silang umalis. Ayon kasi sa matanda, kailangan nilang gumawa ng ritual ng pag-aalay para sa isang Diyos. Hindi naman umimik si Dakil noon. Ang tanging nasa isipan niya ay ang maisakatuparan ang pag-aalay. Hindi na malaya ni Dakil ang oras at nagulat na lamang siya noong malaman niyang nakapasok na sila sa gubat na nasa paanan ng bundok. Nagpatuloy sila sa kanilang paglalakad hanggang sa makarating sila sa bahaging merong malapad na bato. Iginala ni Dakil ang kanyang paningin doon at napalunok siya ng kanyang laway nang makitang may mga nagkalat na bungo ng tao roon. Nang mapansin naman ng matanda na parang nababalisa si Dakil, nagwika ito. Naririto tayo upang ialay ang buhay ng taong yan. Nakapatay ka na kanina at magagawa mo rin yan sa taong ito. Saad ng matanda. Nagpakilala rin siya kaagad kay Dakil bilang Gatam. At ayon sa kanya, mahina na siya upang gawin ang pag-aalay at isakatuparan ang pagpaslang sa mga aswang. Nag-usisa pa si Dakil kung kanino sila mag-aalay, kaya agad na napatugon ng matanda. Kay Mandarangan. Alam kong sa mga pagkakataong ito, siya lang ang makapagbibigay sa iyo ng lakas ng loob para lipulin ang mga aswang. Naway kasihan kanya. Dinala nila sa malapad na bato ang katawan ng magnanakaw. Noong naroon na sila, may kung anong inusal na mga katutubong dasal si Gatam. Inutusan niya si Dakil na sumayaw, kasama niya, habang sila'y umiikot sa malapad na bato. Nasa kalagitnaan sila ng kanilang pagre-ritual nang makaramdam ng kakaibang init sa katawan si Dakil. Pakiramdam niya ay may ibang presensya roon, kaya saglit siyang natigilan. Sinita naman siya ni Gatam at sinabing tatapusin nila ang ritual para magkaroon ng tapang si Dakil at masiguro nito ang pagkapanalo laban sa mga aswang. Matapos magdasal ni Gatam, inutusan niya si Dakil na tuluyang patayin ng lalaki nang sa gayoy matapos na niya ang pag-aalay at makuha niya ang basbas mula kay Mandarangan. Noon din, pagkatapos ng ritual ng matandang si Gatam, kinilitan ni Dakil sa leeg ang magnanakaw. Hindi na nito nagawa pang umungol, gawa ng bumulwak kaagad ang dugo sa kanyang leeg. Nagtalsikan sa malapad na bato ang dugo at habang sumisirit ang dugo sa sugat ng lalaki, mas lalong umiinit ang pakiramdam ni Dakil. Papatay ka sa ngalan ng Panginoong si Mandarangan! Sambit ni Gatam at pagkatapos nun, ipinahid niya ang dugo ng lalaking magnanakaw sa noo ni Dakil. Sinabihan niya rin na habang padami ng padami ang napapatay niyang mga aswang, ay mas lalo ring mag-iibayo ang kanyang angking tapang, lakas at bilis. Noong tapos na sila roon, hinayaan na lamang nila ang bangkay ng lalaki. Ayon pa kay Gatam, kakainin niyo ng mga ligaw na hayop na siyang kinalugdan ni Mandarangan. Noon din, umalis silang dalawa. Ayon pa kay Gatam, tutunguhin nila ang kuta ng mga aswang nang sa gayoy matuldukan na ang marahas na gawain ng mga nilalang na yon. Nasa kalagitnaan na sila ng kanilang paglalakad nang may marinig silang mga yabag ng paa. Agad ding sinabi ni Dakil yon sa matandang kasama niya, pero hindi yon natinag. Sinabi niya kay Dakil na wag nang intindihin ng mga yon at mas maigi kung magpatuloy na lang sila sa paglalakad. Anya, kailangan mapaslang ang pinuno ng mga aswang na siyang nag-uutos sa mga mabababang uri ng aswang para maghasik ng takot sa kanayunan. Subalit, sa halip na pakinggan si Gatam,
Nagmadali si Dakil na maglakad hanggang sa nakita niyang may mga naglalakad at may mga dalang sulo. Sinipat niya ang taong yon at ganoon na lamang ang kanyang gulat nang mawari niyang parang nag-ibayo ang kanyang paningin. Napalunok siya ng kanyang laway at nakaramdam ng galit noong mapagtanto niyang hila ng mga magnanakaw na yon ang kanilang alagang kalabaw. "Hindi ako maaaring magkamali. Kalabaw namin ang hinihila nila. Mga magnanakaw!" saad niya. Narinig pa ni Dakil na pinigilan siya ni Gatam, pero hindi niya ito pinakinggan. Hinawakan niya ng mahigpit ang kanyang itak at nagmadaling maglakad para sugurin ang mga magnanakaw. Nasa kalagitnaan na siya ng kanyang paglalakad nang makaramdam siya ng kakaibang kaba. Sa halip na ginawin dahil sa takot, parang may kung ano pang enerhiya ang lumukob sa kanya na siyang naging rason para makaramdam siya ng kakaibang init. Nang medyo malapit na siya sa mga yan, buong lakas niyang sinigawa ng mga magnanakaw upang kunin ang kanilang atensyon. Sa unang pagsigaw ni Dakil ay hindi sila napalingon sa kanya, ngunit nang muli niyang ulitin ang pagsigaw, ay naibaling ng mga naglalakad na yon ang kanilang pansin sa kanya. Ganun na lang ang pagkagulantang ni Dakil nang mapalingon sa kanya ang mga taong yon. Nagbabaga kasi ang kanilang mga mata at noon lang niya napansin na nababalot ng balahibo ang kanilang mga braso at binti. Napamura na lang ng pabulong si Dakil nang mapagtanto niyang walang buntot pala ang kalabaw na hila-hila ng mga yon. At kagaya nila, nagbabaga rin ang mga mata nito. Nagkaroon siya ng kutob na ginaya lamang ng mga yon ang hubog ng katawan ng kalabaw upang magawa nila itong lansihin. Nang makita naman nila si Dakil ay napangisi sila. Tinig pa niya ang pag-angil ng mga yan na parang nakakita ng kanilang susunod na biktima. Walang ano-ano. Sumugod sa kanya ang kalabaw na may nagbabagang mga mata. Agad namang nag-init ang pakiramdam niya at minabuti niyang magdasal para sa gabay ng Diyos na kanyang inalaya ng buhay. Matapos niyang mag-usal ng maikling panalangin, parang may kung anong enerhiyang dumaloy sa buong pagkatao niya. Nang medyo malapit na ang aswang na nasa kaanyuan ng kalabaw, may puwersang tumulak kay Dakil upang salubungin yun. Tumakbo siya habang hawak niya ng mahigpit ang kanyang itak. Noong umakto ang aswang na nasa anyong kalabaw na susuwagin siya, walang takot niyang sinalubong ito ng kanyang itak. Tinaga niya ang kalabaw sa bahaging napapagitnaan ng dalawang sungay nito at isang pag-atungal ang kumawala sa kanyang bunganga. Halos hindi makapaniwala si Dakil na nagawa niyang paluhurin ang kalabaw na yon. Iiwan na sana niya yon upang sugurin ng mga aswang, subalit nakita niyang biglaang nagpalit ng anyo ang kalabaw at naging isang mabalahibong tao. May malaking sugat ito sa ulo, ngunit nagawa pa rin niyang hawakan sa binti si Dakil. "Mga kasama, paslangin ninyo ang lalaking ito para sa akin!" Garalgal na wika ng aswang. Kahit anong piglas ni Dakil ay hindi niya magawang makaalis mula sa pagkakahawak ng aswang na yon. Dahil dito, minabuti niyang tagain na lamang ang braso ng aswang. Isang malakas na pag-ungol naman ang kumawala sa naturang nilalang na ng mga sandaling yan ay naputulan na ng braso. Binalak ng aswang na yon na sagpangin ang binti ni Dakil, pero bago pa man niya magawa ang naturang bagay, buong lakas na siyang tinaga ni Dakil sa ulo na siyang naging rason para mabasag ang bungo nito. Nakita ng ibang mga aswang ang ginawa ni Dakil sa kanilang kasama, kaya napaangil siya at galit na lumusob sa kanyang kinaroroonan. "Sige lang, Dakil. Ubusin mo sila. Alalahanin mong mas lalong mag-iiba yung lakas mo at patnubayan ka ni Mandaragan." Saad ng matanda. Nang marinig yun ni Dakil, nagkaroon siya ng lakas ng loob.
Pakiramdam niya kasi may kung anong nakaagapay sa kanya habang nasa ganoon siyang sitwasyon. Nang makita niyang medyo malapit na ang mga aswang, bumuelo siya at inapakan niya ang katawan ng napaslang niya, tsaka lumundag sa mga papasugod sa kanya. Saktong pagkalapag niya sa lupa, tinaga niya ang pinakamalapit na aswang sa mismong leeg nito. Halos hindi makapaniwala si Dakil nang magawa niyang pugutan ng ulo ang aswang sa isang paghataw lamang ng itak. Sinunggaban siya ng lahat ng aswang na naroroon, subalit hindi nakaramdam ng kung anumang takot si Dakil. Humugot siya ng kanyang lakas at agad na ibinalibag ang mga aswang na nakahawak sa kanyang braso. Tumila po ng mga yon at lahat sila ay natigilan ng mapagtanto nilang higit sa normal na tao ang angking lakas ni Dakil. Marahil ay kinalugdan yan. Hindi natin siya basta-bastang matatalo. Kailangan nating tumakas at ipagbigay alam ito sa ating pinuno. Saad ng isang aswang. Susugod pa sana si Dakil sa kanila, subalit naging mabilis ang kanilang pagbabagong anyo. Naging mga dambuhalang aso sila at pagkatapos nun mabilis silang tumakbo hanggang sa naglaho na sila sa kasalukuyan. Noong mga panahong yon, lumapit ang matanda kay Dakil. Sundan natin sila. Paniguradong babalik sila sa kanilang kuta. Matapos magsalita ng matanda, agad din siyang naglakad. Wala nang nagawa si Dakil noon kung hindi ang sundan ng matanda. Habang naglalakad, pakiramdam ni Dakil ay mabibilis ang kanyang mga hakbang. Ni hindi siya nakaramdam ng pagod sa kanyang paglalakbay. Hindi na nalaman ni Dakil kung ilang araw na silang naglakbay. Para kasing dumadaan sila sa ilalim ng lupa, gawa ng wala man lang silang nakikitang liwanag. Subalit kahit na ganon, pakiramdam niya ay alam na alam niya ang kanilang tinatahak. Di naglaon, nakita ni Dakil ang mga aswang na kanilang sinusundan. Nakita niya ring pumunta sila sa isang maliit na nayon kung saan iilang bahay lamang ang naroroon. Diyan nakatira ang mga aswang na yan. Sa likod ng nayon na yan, naroroon ang isang yungib kung saan nakatira ang kanilang pinuno. Diyan nila dinadala ang kanilang alay. Kailangan mapatay ang mga yan bago dumating ang duyog. Napatango naman noon si Dakil at nag-usisa kung ano ang mainam nilang gawin para makalapit sa pinuno ng mga aswang. Subalit, wala itong naisagot sa kanya. Napatitig na lang siya sa maliit na nayon. Ilang sandali pa, sinabi niya kay Dakil na sa likuran sila dumaan upang hindi sila madaling mahalata ng mga aswang. Dagdag pa roon, mas malapit na sila sa kinaroroonan ng pinuno ng mga aswang. Ano pang hinihintay natin? Tapusin na natin to. Tsak na hinahanap na ako ng aking mga magulang. Saad ni Dakil at nagsimula ng maglakad. Subalit, noong medyo nakalayo na siya ay napansin niyang hindi pala nakasunod sa kanya ang matanda. Dahil dito, napalingon siya at niyaya si Gatam, ngunit umiling ito. Hanggang dito lang ako. Kung sasamahan kita para labanan ng mga aswang, tsak na magiging pagkain lang nila ako. At sigurado kung lalo silang manggigigil na paslangin ka. Lumakas ang kabog ng puso ni Dakil dahil doon. Subalit sa halip na matakot ay iba ang kanyang naramdaman. Nandito naman na ako at kailangan kong mawakasan ang ginagawa ng mga aswang na yan. Hindi ako papayag na hanggang sa aking pagtanda ay magiging kilabot ng aming lugar ang mga yan. Saad niya sa kanyang sarili. Naunawaan niya ang punto ng matanda, kaya nagpaalam na lamang siya rito at sinabihang ipagdasal na lamang ang kanyang kaligtasan. Dire-diretso ang naging lakad ni Dakil hanggang sa medyo nakalayo na siya.
Sinubukan niyang lingunin ng naturang matanda, subalit wala na ito sa kanyang kinatatayuan. Napahawak na lang ng mahigpit si Dakil sa kanyang itak at napatitig sa bahaging itinuro sa kanya ng matanda. Nung mga sandaling yan, wala nang takot na nararamdaman si Dakil. Pakiramdam din niya ay mas naging malakas siya at punong-puno ng enerhiya. Upang mas madaling makarating sa nais niyang tunguhin, napatakbo na siya ng mabilis. Maging siya ay namangha nang sa maikling panahon lamang, nakarating siya sa bandang likuran ng maliit na nayon. Iginala niya ang kanyang paningin doon at kahit balot ng karimlan ng paligid, tila nagagawa niyang makakita. Tama nga ang matanda. Nandirito ang mga aswang na yan at ramdam ko ang kanilang enerhiya. Tumingin-tingin siya sa paligid hanggang sa makita niya ang yungib na naroroon. Lumakas ang kabog ng kanyang puso, gawa ng alam niyang malakas ang enerhiyang nagmumula roon. Nasa ganoong sitwasyon si Dakil nang makarinig siya ng ingay. Agad siyang kinutuba ng hindi maganda dahil nagmatsyag siya sa paligid. Walang ano-ano, nakita niya ang ilang mga aswang na patungo sa kanyang direksyon. Naisip ni Dakil na marahil ay magsusumbong ang mga ito sa kanilang pinuno, kaya nagpasya siyang harangan sila. Noong mga sandaling yan, may nakita siyang sulo na malapit sa tarangkahan ng bakod doon. Dahil dito, agad niyang kinuha yon at pagkatapos ay buong lakas na itinapon sa pinakamalapit na kubo. Dahil gawa lamang sa pawid ang kubo, agad na nilamon yon ang apoy. Natigilan ng mga aswang na yan at ang iba pang mga kasamahan nila ay nagsipulasan. Habang pinagmamasdan sila ni Dakil, ay nakita nito na nagbabaga ang mga mata ng nilalang doon at animoy mga hayop sila kung gumalaw. Hinalughog nila ang paligid, kaya nagpasya si Dakil na magtago na lang muna. Nang makita niyang hindi nakamasid sa kanyang kinaroroonan ang mga aswang, nagpasya na siyang lumabas at pasukin ang nayon nila. Kinuha niya ang mga sulo na naroroon at sinunog ang mga kubo. Dahil dito, mas nagliwanag na ang buong paligid. Saktong nagliliyab na ang lahat ng kubo roon nang makita ng mga aswang si Dakil. Lahat sila ay napapaangil at naghanda para sugurin siya. Subalit, bago pa man sila sumugod ay nagwika ang isang aswang. Si Mandarangan! Nag-alay siya kay Mandarangan! Pagkatapos magwika ng aswang na yan, mabilis na pumwesto sa paligid ni Dakil ang mga galit na nilalang. Umatake ito sa kanya, kaya todo rin ang kanyang pag-ilag. Halos hindi makapaniwala ang mga aswang noon dahil sa angking liksi ni Dakil, subalit hindi sila natinag. Ang ilan sa kanila ay nag-anyong aso at nilundagan si Dakil. Pero bago pa man magawa ng mga aswang na yon na sagpangin siya, pinagtatatagan niya na yon at naging rason para masugatan sila ng malalim. Dumanak ang dugo sa nayong yan at umalingaw-ngaw ang mga hiyawan ng mga aswang. Tila na wala ng silbi ang kanilang pagiging aswang sa lakas at bilis ni Dakil. Di naglaon, nagkalat sa lupa ang mga bangkay ng aswang. Habang nakatayo roon si Dakil, ay ramdam niyang mas lalo pang naging mabalasik ang kanyang katauhan. Walang ano-ano. Nakarinig siya ng angil sa loob ng kuweba. May kalakasan yon at tila umaalingaw-ngaw. Dahil dito, naging alerto na si Dakil. Alam niyang ang pinuno ng mga aswang na yon na matagal nang nagtatago sa yungib. Ilang sandali pa, nakarinig siya ng mga yabag na papalabas sa yungib. Minabuti na lamang ni Dakil na ihanda ang kanyang sarili sa kung anumang mangyayari.
Saktong pagkatigil ng kanyang naririnig, ay tumambad sa kanya ang isang maitim na nilalang na may nagbabagang mga mata. Halata rin sa anyo nun na may katandaan na, subalit ramdam ni Dakil ang lakas nito. Kung ganon, yan ang kanilang pinuno. Pero, bakit hindi marami ang aswang na nasasakupan niya? Tanong ni Dakil sa kanyang sarili. Habang nag-iisip, nakita niyang sumisinghot sa ere ang naturang aswang at humarap sa kanyang kinatatayuan. Lumakas ang kabog ng puso ni Dakil sapagkat alam niyang natagpuan na siya ng naturang aswang. Dahil dito, nag-abang na lang siya sa kung anumang gagawin nito. Sa isang pagkisap ng mata ni Dakil, nagulat siya nang hindi niya matagpuan ang naturang nilalang. Hindi niya alam kung saan niya nagpunta. At dahil doon, nawari niyang may angkin na kakaibang bilis ang nasabing pinuno ng mga aswang. Kahit ilang buhay pa ang patayin mo para kay Mandarangan, kakainin lamang kita ng walang kahirap-hirap. Nanlamig si Dakil nang marinig niya ang boses na yon sa kanyang likuran, sapagkat alam niya kung kanino yun galing. Saktong paglingon niya, buong lakas siyang sinakal ng pinunong aswang at agad na ibinalibag. Tumilapon siya sa nagliliyab na kubo, subalit hindi niya naramdamang napaso ang kanyang balat. Habang naroroon siya ay may nakita siyang isang figura na hindi niya matukoy kung tao o kung anumang nilalang. Subalit habang pinagmamasdan niya ang naturang bulto, pakiramdam niya may konektado sila sa isa't isa. Ilang sandali pa, nakarinig siya ng dumadagungdong na boses na nag-uutos na patayin ng pinuno ng mga aswang. Pagkatapos nun, nakaramdam si Dakil ng sobrang init na parang hinigop ng kanyang puso. Noon din, lumabas siya sa nagliliyab na kubo at nakita niyang nakaabang sa kanya ang pinuno ng mga aswang. Dahil dito, napatakbo siya upang sugurin yan. Subalit bago pa man niya malapitan ng naturang aswang, ay nawala na ito sa kanyang paningin. Naramdaman ni Dakil ang bagsik ng enerhiya ng aswang sa kanyang likuran, kaya gamit ang kanyang bilis ay napalingon siya sabay taga. Ganun na lamang ang kanyang gulat nang magawang salagi ng aswang ang kanyang itak. Hinuwakan siya nito sa braso at saka ibinitin. Noong mga sandaling yon, ninais na dukutin ng aswang ang puso ni Dakil, subalit noong mapatingala siya ay napasigaw siya ng malakas. Agad niya ring nabitawan si Dakil, kaya napalumpasay ito sa lupa. Napatingala na rin noon si Dakil sa langit, at nakita niya ang mukha ng nilalang na nakasalamuha niya noong nasa gitna siya ng lumalagablab na kubo. Dahil sa init na naramdaman sa kanyang puso, doon niya napagtanto na si Mandarangan yon. Agad siyang tumayo at saktong pagkalingon sa kanya ng pinuno ng mga aswang, buong lakas niyang tinaga ito sa dibdib. Nasugatan ng aswang na yan at tumulo roon ng maitim niyang dugo. At bago pa man may kung anong gawin ng aswang, ay itinarak na ni Dakil ang kanyang itak sa puso nun. Napaluhod ang aswang at mabalasik na napatitig kay Dakil, subalit kahit na ganon, hindi siya nakaramdam ng anumang takot o awa. Napatawa pa ang aswang na yan, at nang malaman ni Dakil na hindi pa rin namamatay ang naturang aswang, dinukot niya ang puso nito. Manlalaban pa sana yon, subalit parang may kung anong puwersang pumigil sa kanya. Pagkadukot ni Dakil ng puso ng aswang, agad din yun na nabuwal. Bago ito itapon sa apoy, siniguro na muna niyang hindi na yun humihinga. Napabuntong hininga pa siya, gawa ng tapos na ang kanyang misyon sa lugar na yon. Habang nasa ganoong sitwasyon, may naulinigan siyang malakulog na boses na hindi niya matukoy kung saan ang galing.
Gawa ng hindi niya gaanong kabisado ang dinadaanan nila at hindi na rin niya nakita si Gatam, sinubukan ni Dakil na maghanap ng ilog upang baybayin. Maswerte si Dakil dahil nagawa niyang makauwi sa kanila at kahit konting galos ay wala siyang natamo. Alam niyang malaki ang naitulong sa kanya ng pag-aalay dahil nagkaroon din siya ng proteksyon at lakas ng loob na labanan ang mga aswang na nananalasa sa kanilang lugar. Magmula rin noon hanggang sa tuluyan siyang tumanda, naging adhikain na niya ang pangalagaan ang kanyang mga kababayan mula sa karahasan ng mga aswang at ng iba pang masasamang elemento. Noong malaman naman yon ng lupo ng mga matatanda sa kanilang nayon, sinabi nila na marahil ay ibang ritual ang ginawa ng matandang si Gatam. Wala rin silang kakilalang ganoon ang pangalan, kaya ipinalagay nilang isang ermitanyo yon o hindi naman kaya'y uri ng engkanto. Gayunpaman, alam ni Dakil sa kanyang sarili na malaki ang kanyang ipinagbago at malaki rin ang naitulong sa kanya ng kanyang pag-alay kay Panginoong Mandarangan. Okay. Opinyon ko sa kwento. Hindi ko alam kung bakit tinawag na Panginoong Mandarangan, no? Or Panginoong Mandarangan. Hindi ko alam kung paano yung tamang pronunciation, eh. Pero feeling ko Mandarangan to. Panginoon siya ng ano? Kasi ako, para sa akin, isa lang ang ating Panginoong Diyos. Diba? Alam niyo naman lahat yon kung sino yon. Hindi ko na kailangan banggitin kasi siya ang ating nag-iisang Panginoon. So dito, tinawag siyang Panginoong Mandarangan. Siguro may specific to na siya yung Panginoon. Pwede kasing Panginoon ng hangin, Panginoon ng lupa, mga ganun. Pero overall na Panginoon, kilala nating lahat, walang iba, kundi ang ating mahal na Ama. Diba? So, doon lang ako medyo napatanong sa title, pero overall, napakaganda ng kwento na to. Out of nowhere, itong bida natin, biglang naging bayani, tapos kinalugdan siya kaagad nito. Ako malakas ang kutob ko na makapangyarihang diwata to, na hindi basta-basta, kasi binigyan siya ng titulong Panginoon, eh. Diba, alam naman nating lahat na kapag may ganyan kang titulo, sobrang tindi mo. So overall, masasabi ko sa kwento na to, sobrang ganda. Pero mas maganda to kung nasubaybayan natin yung paglalakbay ni Dakil. Pero isa lang yung kinuwento, eh. Pero ako naman, sold na ako dun. Siyempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.